How to replace Toyota Wigo 2016 engine coolant. Welcome back po ulit mga bossing. Andito naman po tayo sa isang bagong episode ng ating vlog. Sa episode po natin ngayon ay ipapakita ko po sa inyo ang ginawa ko para mapalitan ang engine coolant ng ating Wigo 2016. Meron po tayo dalawang parts lang ang gagalawin po natin dito. Unang-una dito po ang ating radiator, ang ating rin coolant reservoir. At sa ngayon po, gagamit din po tayo ng nabili nating engine coolant, ang Pro 99 engine coolant na kulay pink. At bumuli po tayo ng 4 na litro ng coolant para po hindi po tayo mabitin. At yung matira naman po ay gagamitin natin para po mag-top up ng coolant para hindi po sayang. Kulay pink po na engine coolant po ang ating kinuha na dahil yun po ang stock na color ng coolant natin nung nilabas sa kasa. Huwag po tayong gagamit ng ibang color ng engine coolant. Meron po dyan ang tinatawag na coolant ay drain lang at refill. Kumbaga, iti-drain lang po natin yung tubig ng coolant natin tapos re-refillan lang po natin ng panibagong coolant. Hindi na po natin kukunin yung nandoon sa ating loob ng engine block. At minsan naman po, drain and flushing po ang ginawa po natin. Ang gagawin po natin, i-drain lang po natin ang lumang coolant at mag-flushing tayo para po hanggang doon po sa loob ng ating engine bay ay kaya po natin mapalitan. Medyo matagal lang po na proseso po ito pero mainam na rin po. Mapalitan po hanggang sa loob para po malinis at bago ang nagsicirculate na coolant natin. Para po sa flushing po natin ngayon ay gagamit po tayo ng tubig na distilled water. Para ito, ang ating reservoir, coolant reservoir ay tatanggalin po natin sa pagkakabit. Gagamit lang po tayo ng gamit po tayo ng 10mm. Tanggalin po natin. Pihitin po natin ng counter. Ayan, tanggalin po natin. Tanggalin po natin ito. Coolant. Connection ng coolant natin sa ating radiator. Tapos, din lang po. Ayan po. Tanggal po natin. Ito ang engine coolant na ating sakyan. Ito po, ipatapos po natin mahugasan ang ating coolant reservoir. Sabi po muna natin siya dito. At i-drain po natin ang ating tubig sa radiator. Ang pipit po ngayon. Ayan po, huli dilaw po na yun. Yun po ang ating drain tank ng ating radiator. Tanggal po natin ang ating drain plug. Tingin po ninyo halos parang wala akong tumutulo. Pero once po na buksan po natin ang ating radiator, malakas po. Dahil nagkaroon na po ng hangin.
po natin ang mga. Ang kulay natin, first green. Ito. Ito, ibalik naman po natin ang green flag. Ibalik naman po tayo ng tubig. Ito muna ang una natin gagamitin. Ito. Tubig po na distilled. Distilled water po na at panda rin po natin yung ating sasakyan para tuloy-tuloy po na mag-drain po na malinisan ang ating lang po natin ang mga ilang minuto para po ba inupit ang ating mga tubig para hanggang po din sa may engine block is matanggal po para mapalitan po mag-flash inupit ko lang po yung tubig niya. Okay lang din po na wala pa po muna ang ating ulan dito dahil hindi pa naman siya po yung tubig. At ipinulong po naman natin ang ating radio. Okay. Try lang po natin. Mga 5 minutes na po. Po. Pinatay na po natin. Hayaan naman po natin mag-cool down po muna. Tandaan po natin. Bukong muna natin. Bubuksan ang ating radiator ka. Yan po. So, yun na po. Try lang po natin lumamig ang makina. Sa process po na ginawa po natin, 5 beses po tayo nag-flushing para po as much as possible po maging clear ng tubig ang madrain po natin sa ating kulan. And lastly po mga bossing, bago po tayo maglagay ng bagong kulan natin, babalik po natin itong drain plug po ng ating radiator. Iwasan po natin mawala ang lumang o-ring. Kung gusto po ninyo, pwede nyo rin naman po mapalitan yung o-ring kung masyado pong luma at malutong na po. Babalik na rin po natin ang kulan reservoir natin. Nilinisan na po natin ito para matanggal po ang naipong dumi sa ating kulan. Babalik lang po natin ito kung paano po natin tinanggal din kanina. Babalik rin po natin ang tornilyo ng kulan natin para maging secure. At i-refill po natin ang bago nating kulan. Unahin po natin kargahan ang ating radiator. Pag napuno na po
is isunod na ating karga ng ating coolant reservoir. Ibalik po natin ang radiator cap. At ibalik po natin ang connection ng coolant hose sa ating radiator. At ito po mga bossing, tandaan po natin meron, kapag re-refillan po natin ang ating coolant reservoir, may limit lang po. Hindi po natin siya pupunuin. Meron pong indicator dyan na low at full. Hanggang doon lang po tayo sa word na full ang ating kakargahan na coolant. At yun po ang ating DIY na pagpalit ng engine coolant. Thank you po sa pagsubaybay hanggang dulo mga bossing. Please leave a comment or suggestion po. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Please like and follow po mga bossing. Thank you.